So, ayan, nabasa ang ating laptop. So, ilalagay natin siya sa laundry bag na tela. Tapos, ilalagay natin dito. Tapos, lalagyan natin ng bigas para matuyo. Okay. Sana maging okay siya. Nabasa siya ng ulan, natuluan siya. Ay, nako. So, ay napabili pa ako ng bigas kasi kulang na yung bigas ko. So, lagyan natin to ng sa ilalim. Bigas sa ilalim. Ayan. So, meron na siyang bigas. Tapos, ilagay na natin yung laptop na binalot sa tela or katsa. So, ayan na po yung laptop at lalagyan na natin siya ng bigas sa ibabaw. Sa laptop mo siya. Sana gumamit ito. Punin ko lang. So, ayan na po. Natakpan na ang ating laptop. At tatakpan natin sa mga 2 o 3 araw. Matuyo yung mga yung basa sa laptop. Tignan natin kung magana yung laptop after 2 to 3 days. So, takpan na natin. Diyan ka muna. Ayan. Diyan ka muna. So, ayan na natin siya. Okay, so kuhanin na natin yung laptop. Ngayon ay Tuesday, August 31 at 1 p.m. Okay, so sana natuyo na siya. Ayan, nandito yung laptop. Nakabaon siya for mula August 28 hanggang August 31. Ayan. Kasi nabasa siya ng ulan, kaya kailangan ko siyang ibaon sa ayan, mukhang sana okay na siya, gumana siya. O, diba? O, diba? Laptop, binaon sa bigas. Oh, sorry. Wait, patayin ko muna. Ayan na guys, yung ating lapi. Ayan, tinanggal ko na siya sa balot niya. So, akyat ko sa taas to. Tingnan natin kung mag-open pa siya. Naku! Gigigil ako eh. Sira yung bubong. Paano ba to? Ayan, sige, doon sa taas, buksan natin. Alright, ito na. So, inakyat ko na siya. Mula sa kanyang pagkakabaon sa bigas. Okay. Naku Lord, sana gumana siya. Whew! So, power on natin. Long press. Oh my God. Parang nalobat yata. Ayaw mag-open, oh. Shoot. Oh my God. Walang power. Kailangan ko muna i-charge siguro. Wait lang. Ayan, nasaksak ko na yung power. Sana mag-on. Ayan, yes guys, gumana siya. Thank you Lord, gumana siya. Hi guys, maraming salamat. Gumana yung laptop ko. Oh my God. Buti na lang bumalik siya. Nabuhay siya ulit. Alright guys, thank you so much. Gumana yung laptop ko. Oh my God. Oh my God. Salamat po. Salamat Lord. Thank you Lord. Akala ko nawalan na ako ng laptop. OMG. Thank you Lord. Thank you guys for watching. So gumana siya. Effective naman yung
Okay, so shout out sa'yo, Pablo Tipus. Salamat sa iyong tip dyan. Ingat ka dyan. Alright guys, thank you for watching. Bye.